reporting live gikan sa Barotac Nuevo kung sa diin rally ang Unity or proclamation rally ang Unity. Mabatian subong agahambal si Mayor Inday Sara Duterte. Budlay-budlay diri ang signal, no? So naayawan kita kapangita sa signal para maka-deliver live sa proclamation rally sa Unity. Bago po tayo pupunta sa mga presinto, yun po 12 na pinagpil ko kanina, isulat na po natin ang number nila sa balota at yung pangalan nila para pagdating po natin doon sa botohan, hindi na tayo nag-iisip, uy, sa ganitong may sarang isa na to, nakalimutan ko. Dapat isulat natin, dala-dala natin yung ating 12 senators. From May 9, 2022, ang Unity po ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Ang kailangan po ng ating bayan, unang-una po, kailangan natin ibalik ang mga trabaho na nawala dahil sa pandemya. Importante po yun para sa ating lahat. Pangalawa po, kailangan meron pong kalidad na edukasyon ng ating mga kabataan. Dahil yan po ang backbone ng magaganda at mas malalaking sweldo ng trabaho. Kapag sinabi natin kalidad, dapat po ang ating kabataan ay globally competitive. Hindi lang po sila Pilipino, but they are global citizens in terms of education. At pangatlo po, ano po yung gusto ng lahat ng tao, hindi lang ng Pilipino, mapayapang pamumuhay dito sa ating bansa. Ang Unity po ni Bongbong Marcos at Sara Duterte. Bakit po Bongbong Marcos? Dahil as a voter, importante po sa akin na ang tao na pumipresenta maging Pangulo ay meron po siyang experience sa pagiging manager at pagiging problem solver. Si Bongbong Marcos po, meron siya 4 terms na governor, 1 term na congressman, at 1 term na senator na experience. Ito po ang kanyang makakatulong sa kanyang trabaho as President of the Republic of the Philippines. Ako naman po, 1 term Vice Mayor at 3 terms Mayor po ako ng Davao City. Sa administration ko po as Mayor, unang-una, ang Davao ngayong araw na ito ay 4th most competitive city sa buong bansa. Number 4 po kami sa competitiveness. At pangalawa po, ang Davao City, isa sa top 10 pinakabayaman na syudad sa buong bansa. At hindi po madaling gawin yun. Dahil ang aming syudad ay nasa Mindanao at nagagaman natin na laging nahuli ang Mindanao sa usapang paggobyerno. At hindi lang yan, at ito ang pinaka-importante sa lahat, sa aking term po as Mayor ng Davao City, binayaran ko lahat ng utang ng syudad ng Davao. Wala po kami utang, debt free po kami.
diri nga side may mga tao nga nagakungko de. Kaga diri man sa side. Doon sa syudad ng Naha.